Ayan po, at kakatapos pa lang namin kumain. At yun, maraming salamat sa sa bigay ni Ate Bidang ngayong araw ng linggo. Kasi may ata sila, may kulong na isda. Binigyan kami ng isda ni Ate Bidang. Grabe oh, sariwang sariwa. Big head, tsaka tilapia. Napakarami. Laki. Ang lalaki. Bait talaga ni Ate Bidang. Maraming salamat kay Ate Bidang saka sa kanyang asawa. Kasi si Kuya Bobby nito kumuha eh. Sabi ko nga kay Ate Bidang ay sasama sana ako na manguha ng isda. Ganda nun sa maganda sa vlog yun. Kulong nila to eh. Tol! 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 Ano yan? Ano pala to? Hindi naman sabi tong manok. Saan galing? Salik. Natibidag yata yan? Oo. Bininta? Ha? Bininta, binigay? Bigay. Ano man si Ate Bidang, mabait baga. Ay. Tay. Lupit Nag-harvest yata sila? Baka. Buhay pa nga oh. Buhay pa nga. Sariwa nga big head. Putas ang laki ng big head oh. Ano masarap ihihaw. Bigay sa atin. Binigay niya. Ibidang. Oo. Nag-harvest nga pala sila. Linisan talaga kapag yan. Ba? Si Palinisan mo muna kayo Kaya kay Tilo kasi magsilsil kasi Tulog. Tulog. Maya kunti. Maya. Magsilsil ka sa CR. Hindi pa naman. Lampya. Salamat, Tibidang. Kung may gunting, mamaya, kahit ako na maglinis. Sarap. Ihaw. Ayun po, start ulit kami ni Tilo. Good afternoon po sa inyo lahat. At siyempre maraming salamat dun sa pumasok sa premiere ko kanina. Part 1 nung paghakot nitong hollow blocks. At ngayon, kasi kanina natulog din si Tilo, di ko rin ginising kasi linggo naman. Tapos tinanong ko siya kung start ka ako tayo. Tapusin namin, sabi niya tapusin daw. Time check natin ay 2:53. Para bukas, kung baga dito dapat malinis na dito bukas para bilo na. Tapos ito pwede itong hakutin sa sunod. Ito diretso na dun sa taas ulit para pag nakasintada tuloy-tuloy na dyan. Kung doon maghalo o dito sa baba maghalo, pwede rin. Kung ano yung madali na gawa, yun ang ating gagawa. Siyempre salamat sa nagpalipad. Salamat sa nagpalipad sa premiere ko. Malaking tulong po yun. Kasi yun. At yun yung sabi ni Ka Julius, itatanong ko dun sa hipag ko. Kasi sila yung may alam dun sa tansa. Sila yung nakatira doon. Ay, Tilo. Okay ka ba dyan? Dahan-dahan lang, kung matapos natin to, di tapusin natin. Kung hindi, huwag natin tapusin. Basta importante, may ginawa tayo.
Tuloy ang akyat ng materialis kaysa umupo lang dito mag-apon. Ito. Oh, niyaya kami na mag-swimming. Teka. Niyama kami na mag-swimming. Tara ko. Nabagsikan ko yung pako ah. More upload to come. Yakapin mo ako ng mahigpit. Yo, what's up? Jay, magdararoy ka di sa mani, Jay. Tapos magkakuhan kita ng ano. Amo, ito maning brown, saka maning puti. Sa gano'n, sa garwa, sa apat. Amo, andal! Di ako mag-awin ang kapatid. Titipin pa kami. Pari ko! Garabot ba siya? Barabas. Parang tumigas yung ano. Ha? Ha? Aliro? Katakal? Tapos? Eh, lako. Tato? Tato? Buya nga, ne! Mayo yung espiritu. Ano ba? Tasa? Ito? Ito yung tasa. Ay, Kuya Biz nga ni ha, Kuya Biz. Mag-espiritu ka ha. Ay, Nini. Mag-espiritu na kuya mo. lo!
ubo. Oh. Ay! Tumataboy ito. Matab yun. Masarap yan yung tilapia. Ano? Guys! Ano ito ang skapuloy oh? Naghanap ng kalaban. Naghanap ng kalaban. Wala nga daw siyang kalaban dito oh. May ano daw, may sisyon. May sisyon daw kayo. Ito, sisyon. Walang mulo ah. Lo, dapat doon naman sa kabila, Lo. May biga. Parang balin mo ito bukas. Walang yung galaw-galawan natin. Dito sa biga, Lo. Ah? Eh, Dito naman sa may biga, basta ilagay. tambalin mo dyan, lipat na lang pagka yaban. Importante na hataas na. Yan o, sa dulo niyang kahoy. Di ba yung may yung kahoy, may bakal na nakaganyan. Yan mo sa gilid. Yan ganyan pa ganyan. Yan, sinto ng biga. No? Ito ba yung ba ka? Oh, hindi boy. Shout out. Maganyang bigla naglaptik na daan ka. Bagsak sa ulo. Bibiglang naman. Strawberry daw. Apat pala. Dalawang higa, dalawang tayo. Lalayan mo lang, dadala. Ha? Lalayan mo. Tama naman yan. Oh? Ako naman iangat ko, no? Dali. Kunti na lang. Anong oras? Aga pa. Gastos na ako. Pakondisyon ka pa. Nakaligo na to. Bawal pag ako nag-inom. Nakaligo sa bagat. Ang istatang ko, pagiging ka lang. Oh. Punta ka daw doon. Kumis pa, Ate Margie. Margie, kumis. Halitan mo daw. Halitan mo. Gutay-gutay.
as the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Siram ng kain ni Kuya Lodi ng mga seafood. Through the city streets, we began to feel the fire. Saka nung birthday ni ano. We rise like tall buildings, as the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
Ayun po, konti na lang. Ilang ano na lang, tapos na kami kilo. Lupit yung alalay ko, lupit ng partner ko. Malupit yung... Okay ka lang? Ayos? Mamaya merienda. Malapit na matapos. Hindi na lang. Yan, konti na lang. Itong iba mga basag. Lapit lang matapos. Mayroon naman tayong accomplishment ngayong araw.
fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. At hindi kami tatapos ng podcast ng Halo Vlogs. Alright? Wala na. Okay na. Naubos din.
At dyan na sa taas lahat yung mga hollow blocks. At bumaba na rin si Tilo yung mga basag-basag. May puhunan na pag nagsimula sa taas, may puhunan na tayo na pangasintada. Salamat. At may nagawa tayo ngayong araw ng linggo. May content. Siyempre, maraming salamat sa lahat ng mga viewers, mga sponsor. Yun. Thank you po sa inyong lahat. At siyempre, ingat kayo sa work nyo. Okay, balo? Huwag si Tilo. Tilo. Kaya tayo kaya puloy. Beans. Ha? Charot man. Tulog-tulogan. Buwan. Siyempre kanina, kaligo na ako. Kaninang nag-ano kami dyan. Naghakot na una. At naglaban na rin. Labahan. Okay na, tuyo na. Ayun po, hanggang dito ng vlog na to at maraming salamat. Bye-bye. Love you all.